Welcome back mga teknolohista ng bayan. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga arrays. Tara! Ang array ay isang data structure na available sa C++. Ito ay nagsisilbing storage ng isang collection ng data na may isang data type. Mas madaling isipin na ang array ay collection ng mga variables na may isang data type at pangalan. Halimbawa ay gumagawa ka ng program para sa student grades at marami kang grade value na ina-expect na i-store sa iyong grades. Possible na ang gagawin mo kung nagsisimula ka pa lang ng pagpo-program ay i-declare ang grades na ito bilang individual variables. Kagaya nito, grade 0, grade 1, grade 2, hanggang sa kung ilan ang grade na kailangan mong i-store. Pero kung alam mo na ang array, ay pwede mo na itong gawing ganito. Grades, opening, and closing bracket. At tatawagin mo na lang ang bawat grades ng ganito. Grade 0, grade 1, grade 2, at kung ilan man yung grade mo na variable dahil ganito naman ang presentation ng individual variable sa array. Ang bawat specific element sa loob ng array ay ina-access gamit ang array index, kagaya ng ginawa natin kanina. Sa C++, ang array ay mayroong magkakasunod o sequential memory locations. Ang pinakamababang address ay ang unang element at ang pinakamataas na address ay ang pinakahuling element. Ang format ng declaration ng array ay ang data type, ang array name, at sa pagitan ng opening and closing bracket ay ang array size. Ang ganitong declaration ay para sa single-dimensional array. Ang array size ay dapat na isang integer constant na mas malaki kaysa sa 0. Ang data type ay kahit anong valid C++ data type. Halimbawa, ay magdi-declare tayo ng array ng grade na may element na 5, ay ganito natin to i-declare. Int grade 5. Kaya naman, para magkaroon ng laman ng array, ay ganito natin ito lalagyan. Grade index 0, 85, grade index 1, 80, grade index 2, 84, grade index 3 ay 90, at grade index 4, 86. Sa mga pagkakataon naman na may initial value ang array upon declaration pa lang nito, ay ganito naman natin ito i-declare. Declaration ng array, which is int grade 5, at ang mga value niya na nasa loob ng opening and closing curly brace. At syempre, huwag niyo kakalimutan ang semicolon. Tandaan natin na ang bilang ng mga values sa pagitan ng opening at closing curly brace ay hindi dapat lumagpas sa value na nasa pagitan ng opening and closing bracket. Katulad ng ganitong declaration na wala kang ibinigay na array size sa grade, ay kusa nang magbibigay ang C++ ng array size. Isa sa dapat nating tandaan na ang array ay nagsisimula sa index na 0. Kaya naman, ang grade 0 sa declaration natin kanina ay 85. Out of bounds error na ang grade index 5 sa declaration natin kanina dahil ang pinakamalaking index ng array declaration na ito ay 4. Para mas maintindihan natin to, halimbawa ay nag-declare tayo ng kagaya kanina, pwede nating i-represent sa table na ito ang declaration na yon. Para ma-appreciate natin ang declaration at usage ng array, buksan natin ang ating code blocks. Gawa tayo ng bagong project. Console application. Go. C++. At ang project name natin, gawin nating intro array. Next. Finish. Buksan natin ang ating main.c++. Purahin natin ang ating cout. At sabi natin, ang declaration of variable ay data type, ang variable name, at ang array size. Kapag nagkaroon naman tayo ng array na may initial value, sabihin natin yung data type, ang ating array name, at ang size ng array. Sabihin lang natin na ito ay
85, 80, 84, 90, at 86. Huwag natin kalimutan na ating semicolon. Ngayon, kung gusto naman natin lagyan ng value yung ating array na val, sabihin lang natin na val, ang ating index, which is nagsisimula sa 0. Sabihin natin na 56. Yan. Copy na natin to para hindi tayo mag-type ng masyadong marami. Palitan natin ang index ng hanggang 4. 1, 2, 3, at 4. Gaya ng sabi natin, nagsisimula ang index sa 0 dahil 5 lang ang ating 5 lang ang ating element. 5 lang ang ipoprovide nating value sa ating val array. So, sabihin natin ito ay 55, 80, 75, at 52. And kung gusto natin i-access or i-print yung ating mga array, sasabihin lang natin na 4, yung ating counter, sabihin natin index para hindi na tayo nag-isip pa na kung para saan yung ating counter. So, 0. Nagsisimula siya sa index kasi na 0. And then, sabihin natin where index is less than 5. So, less than the number of index. Kasi hanggang 4 lang naman yung index natin. Kaya less than 5. At syempre, yung ating index plus yung ating increment. After that, pwede na nating i-see out yung ating value. So, isang string lang naman ito. Sabihin natin val. Yan. Sa string lang ito. And then, sa loob na ito ay yung ating index. Yan. So, itong part na to ng ating output ay ipipresent niya lang yung string na val index. Equals. Pagkatapos, i-output na natin yung ating array, which is yung val index. Tapos, sabihin natin and L. Yan. Palitan natin ito ng konti para makita natin yung kabuuan ng ating code. Yan. Tapos mag-see out tayo ng end line. Sabihin natin yung value naman ng ating grade. Value held by grade array. Mag-end line din tayo para sa yung susunod nating output ay i-output niya sa new line. Copy na lang natin yung nasa taas. At syempre, papalitan natin yung val ng ating grade. Pag sinave natin yan at inirun natin ang program, ay ganito yung output natin. Yung mga value ng val, kaparehas ba yan? Tingnan natin. Ito yung value ng val na ginawa natin. Parehas. Ito naman yung value ng ating grade. At pare-parehas rin yung ating content. Kung sa Java ay madali lang na i-access ang length ng ating arrays or ng mga arrays, sa C++ hindi ganun kadali. Gagamit tayo ng function na sizeOf.
So, mag-declare tayo ng int na size para sa grade. Grade array. Yung size ng grade array. Tapos, sabihin natin na size of yung word na grade. Okay. And then, kailangan rin natin magkaroon ng size of para sa grade 0, yung first index. And then, int size ng val naman. Ganun din, copyhin lang natin yung nasa taas. Size of ng ating variable, which is size val divided by size of ng ating val index 0. Sa mga operation na to, makukuha natin ang size ng ating grade array at ng val array respectively. So, dito pwede na natin gamitin ito, yung ating size val. Yan. At sa baba naman, pwede na natin gamitin yung ating size grade array. Size grade array. Yan. Save natin ang ating program. Build and run. 56. Memory tayo doon. Ayan. Bali tayo rito. Imbis na val lang, ginawa nating size val. So, build and run natin ulit. Ayan. Parehas yung output natin kanina at sa bago nating edited na program. Kung bago ka sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo ang notification bell para lagi kang updated. I-share mo na rin ito sa inyong mga friends para matuto na rin sila ng programming. Yan ang introduction natin about sa array. Sa susunod na video para sa lesson 11 ay magpapalalim tayo ng konti about array. Hanggang dito na lang muna sa ngayon. Until next time!